Sa unang tingin, parang imposible yata na ipamigay ng San Miguel Beer si Junmar Fajardo para sa Barangay Ginebra o sa kahit sino pa mang team. Kung ikaw ang San Miguel, bakit mo ititrade si Junmar? Ganyan siya ang pinakadominant na player sa PBA, kahit pa Ginebra yan na sister team mo. Well, ganito yan. Unang-una, kahit sister team siya ng dalawang team na yan, pwede yan mag-trade basta may conduit. Pangalawa at mas importante, si Alfrancis Chua ay team governor ng Barangay Ginebra at siya rin ang sports director ng SMC. At alam naman natin lahat na ang paboritong team ni Alfrancis Chua sa SMC ay Barangay Ginebra. At ang isa pang dahilan, Ginebra na lang ang walang Grand Slam doon sa tatlong SMC teams. Ang Magnolia at ang San Miguel ay meron na. At alam naman natin lahat din na itong season na to, ang plano talaga ng Ginebra ay maka-Grand Slam. Kaya nga, ang balak nila noon ay i-trade si Greg Slaughter para kay Christian Stan Hardinger. Kaso alam na natin na nangyari, umalis si Greg at hindi na natuloy yung trade para kay Christian. At ngayon, dahil na-suspenda ang laro sa PBA, hindi natin alam kung gaano katagal yan at kung magiging 3 conferences pa ba PBA o gagawin na lang dalawa dahil meron pa tayong pinaghahandaan na Gilas Tournament. So, yung plano Grand Slam ng Ginebra ngayong season na to mukhang mapupornada. At dahil wala si Greg Slaughter, mahirapan ang Ginebra makuha si Christian Stan Hardinger. So, ano raw ang balak gawin ni Alfrancis Chua? Ayon sa ating nakuhang source at ayon na rin sa tweet ng Liga ng Mga Bida, yung daw injury ni Junmar Fajardo ay gagawing dahilan para ma-transfer siya sa Barangay Ginebra. Alam natin na malalayang injury ni Fajardo at hindi natin alam kung pagbalik niya ay solid o magiging 100% pa rin siya. Pero kahit maging 90 o 95% si Junmar, aba malaking tulong pa rin niya sa Barangay Ginebra dahil magkakaroon sila ng sentro kung hindi man nila makuha si Christian Stan Hardinger. At nakita naman natin ang San Miguel Beer na ang ganda ng laro kahit wala si Junmar Fajardo. Nandiyan si Motaw Tua, si Marcio Lassiter, Terence Romeo, at lalo na kung mapunta pa dyan si CJ Perez. Kaya, kung sakasakali at kung magkakatotoo ang balak ni Alfrancis Chua, malilipat si Junmar Fajardo sa Barangay Ginebra sa susunod na season pag wala na itong injury at baka magkaroon na ng chance ang Ginebra na maka-Grand Slam. Of course, ang tanong dyan, kung ititrade nga ng San Miguel ang 6-time MVP, malaki ang magiging price na babayaran ng Ginebra dyan. Hindi basta-basta yan makukuha ng Ginebra nang walang ipinapalit na superstar player. So kung magkatotoo man to, abangan natin sa susunod na season kung mangyari. Ano sa palagay nyo? May chance kaya na mapunta sa Barangay Ginebra si Junmar Fajardo? O mananatili siya sa San Miguel Beer hanggang sa pagbalik niya? Mag-ibang po kayo ng komento. At kung nagustuhan ninyo yung video na ito, pakilike at huwag kalilimutan mag-subscribe para lagi kayong updated sa latest PBA trades, news, and rumors.